So guys, mag-unboxing tayo sa susunod natin nga kakalikutin. Meron akong in-order na pyesa sa online. Meron akong papalitan doon sa sasakyan. So ito yun, i-unboxing natin. Ito yun siya. Hey, Miming. Ayun siya guys, oh. Tanan! I-unboxing ulit. No, para sa mga Miming yan. Ayun na. Ito yun siya. Hey, Miming. Ayun siya guys, oh. Taran! Taran! I-unboxing ulit. Unboxing ulit. Taran! Ayan, may ibang box ulit. Pero wala na, maliit lang. Wala na, maliit lang. Ito siya guys, oh. Tawang! Hello, laki. Pero sa totoo lang, maliit lang. Ito siya, oh. So, ayan. Ayan siya, oh. So, kaya nang umula kung para saan ito. Basta may spring na malaki. Ayan. Suwabe na ito. Pwede. Dalawa ito siya. Ito yung isa. Kaliwat kanan din. Kaliwat kanan ito. Left and right. Ito siya, oh. Ayaw. Yun. So, sa susunod natin na video, doon na tayo magpapalit.